What's up mga pre? Ako yung host Alvin Pacheco at welcome sa Pinoy Rig Enthusiast kung saan bibigyan namin kayo ng mga reviews, insights at mga unboxings. Ngayon, titignan natin ang isang mechanical gaming keyboard from Red Dragon. Ito ang Anala Gaming Keyboard. So, pumunta tayo sa mismong keyboard. Isa tong standard layout keyboard na may 104 keys, meaning normal ang size ng backspace, shift, tab at iba pa, kaya okay rin tong pang typing keyboard. Kung makikita nyo, isa tong full-size keyboard na merong built-in na handrest. Diyan nyo makikita ang red accents at ang Red Dragon logo. So, sa taas ng keyboard, sa F1 hanggang F12, makikita ang shortcut keys at multimedia keys. Sa baba naman nun, ang LED presets nyo. Sa right side, makikita nyo naman ang mga buttons para sa LED effects. Sa arrow keys, makikita ang LED brightness button. Ang keyboard na ito ay merong red Optimus switch at ABS double shot keycaps. Ang cable ng keyboard na ito ay plain at meron din itong gold-plated USB connector. So, tignan natin ang mga kasamang items pag binili nyo tong product na ito. Key puller para sa pagtanggal ng mga keys, keyboard manual, dito nyo malalaman ang iba pang details sa inyong keyboard. Pumunta na tayo sa ating conclusion para sa Anala Mechanical Gaming Keyboard ng Red Dragon. So, unang-una sa pros niya, syempre yung price ng keyboard na to. As of now, na sinushoot namin tong video na to, ang price niya sa mga retail store ay 1,950. Katapat niya yung price ng Red Dragon Varuna. Kaya kung mamimili kayo sa dalawa, Varuna muna yung piliin nyo kasi mas maganda yung features nun at saka ng specs kaysa dito sa Anala keyboard. So, unang-una yung price. So, yung 1,950 na yan, bababa pa yan sa mga future weeks or future months. Abangan nyo lang yan. So, yung second na pros dito, na pull off naman niya yung aesthetics para sa isang mechanical gaming keyboard. So, makikita nyo yung red striking accents niya. Tsaka yung itong textured na enclosure ng case ng keyboard. So, ito yung cons sa keyboard na to. Kung hindi nyo pa to nakikilala, tong keyboard na to, kung hindi pa kayo gumawa ng maraming research at ito yung unang video na pinanood nyo para malaman nyo kung anong klaseng keyboard to, mapapansin nyo na yung kulay niya is RGB. Pero hindi siya natively RGB. 7-color backlighting to. Ibig sabihin, yung mga color na nakikita nyo dyan, naka-fix yan. Hindi nyo siya mapapalitan. So, kung nakikita nyo blue, red, green, ganyan na yan. Kahit anong preset pa ilagay nyo, since hindi naman to masyadong customable na keyboard, ganyan na yung magiging itsura niya. So, color, yun. Kaya kung hindi kayo masyadong nagkaagusto sa ganitong keyboard, yung hindi nyo napapalitan yung kulay, medyo downside to sa inyo. Since, ayun nga, ginawa lang nilang 7-color backlighting imbis na RGB. Pero okay naman yun since mababa naman yung price point ng keyboard na to. So, yung pangalawang cons sa keyboard na to is yung handrest niya. Kung makikita nyo, medyo shiny siya, glossy, lalo na yung nasa gitna yung Red Dragon logo. Pag tumagal, since yung kamay nyo lagi nakapatong dyan, madudumihan siya, magkakaroon siya ng maraming fingerprints, so papangit rin yung itsura ng handrest nyo. Also, hindi ito detachable. So, buong keyboard naka-handrest ka. Overall, itong keyboard na to, pwede rin to sa mga com shop owners actually, kung gusto nila mag-mechanical keyboard. Ang hindi lang magkakaroon ng interest dito, siguro yung mga independent gamer, yung mga hindi nagko-com shop, yung mga naglalaro lang sa bahay, dahil sa kanyang, ayun nga, yung color niya, kala mo RGB, yun pala pagkabili mo, inuwi mo, hindi pala, 7-color backlight lang pala siya. Diyan nagtatapos ang ating review para sa mechanical keyboard ng Red Dragon, ang Red Dragon Anala. So kung nagustuhan nyo tong video na to, i-like nyo. Kung hindi naman, i-dislike at huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Kung may mga tanong kayo, mag-comment kayo sa comment section sa baba at may sasagot naman ng mga pre dyan. Kung tapos na kayo mag-comment, like, dislike, subscribe, maraming salamat at see you at the next episode.